The views and opinions expressed by the host of Laiko Labka programang Makiramdam at Magparamdam program do not state or reflect those of the radio station and its management. Furthermore, the views, opinions, and insinuations made by the host or their guest do not reflect those of the program and the radio station management. Ingke kayong kayantabe, lulugod at magmasabal. Palabungan tamo, kening programang Makiramdam at Magparamdam. Like ko, love ka. Maya pabengining Diyos po, kaya kayo nga ninupuwi Kuya Marvin at makayantabe kayo pamurin po king DWBL 91.9 Bright FM, ing radio station ng Arkidiocese ng San Fernando, Pampanga. Welcome po king kaya katamong Season 2 Episode 11 ning programa ning Archdiocesan Council of the Laity ning Arkidiocese ng San Fernando, Pampanga, ing Like Ko, Love Ka, programang Makiramdam at Magparamdam. Abayin nyo kami po king metong oras sa kwentuhan patungkol karem miyayaliwang pigagap at kayo sandaring kapatad tamong laiko o ring awasan tamong kalaiko. Ayan, so ngayon bengi po ne, kakamping kami. Wapin ne, light and dark pink. Yan, ito nga fuchsia yung baka niya. Alia, dark pink. Dark pink. Kaya balo spelling yung fuchsia. Ay. At syempre, magpakilala po. Excuse me, ipakili ko. Magpakilala po yung kakatamong kaya bengening Bengi Big Brother. Mamaya ka pang Maya Poras ka rin kalay ko tam. Maya Poras po, kaya kayo nga. Ako po ay Big Brother James. Yes. From the Taupong Angeles ng parokya po ng Holy Rosary Parish. At syempre, buri ka naman din ang Maya Poras. Hindi kaming parish priest. Tao ko po Santa Ana. So, tempong king parokya ng Santa Ana. Panimuna na namukunin kaya kaming parish priest. Yamong Ray Cruz. At syempre, bago natin, no? Dapat pala Tagalog tayo. Dapat pala Tagalog. Bago natin hingin ang introduction. Tagalog at yung Taglish, mga nan, tagkampapang, Tagkapam. Tagpangan. Okay, bago po natin pakilala ang mga guest natin ngayong gabi via Zoom, gusto ko munang batiin ang mga Alacanians ng aking paboritong ninong. Baka magalit sa akin yun pag hindi ko binigyan ng magandang oras or Maya pa oras yung mga taga-subaybay natin. At syempre yung mga taga-subaybay natin dyan yung mga security guards ng ASF, DSF, Mother of Good Counsel, yung mga nag-drive Chancery, dyan, yung mga drivers, yung mga parlor, ganyan. Sa prison, si Kong Jo Pagyo sabi niya, naririnig daw tayo doon. So, tsaka Kong mga Jo, teachers na nagpe-prepare for opening on Monday. yes, oo nga. Medyo kanina sabi mo nga. Dinig mo sila, bro. Oo. Medyo traffic, di ba? Kaya, yon. Sige, Binibenta so mo tayo. ipakilala na natin yung mga guest natin ngayong gabi. So, mauna tayo kay Reggie. Reggie, magpakilala ka muna at magbigay pugay sa mga sa mga ano natin, mga Hindi ko naman magalaw, cellphone lang gamit. mukhang hindi tayo naririnig ng ating mga guests sa kanilang bahay, no? The internet. Naririnig ba tayo? Yan, naririnig niyo na ba kami? Yan, ngayon. Dinig ka na namin. So dinig na nila tayo. Yan. So magpakilala muna ang ating mga guests. Yan, mauna tayo kay Sir Reggie. Sir Reggie, magbigay ka muna ng magpugay ka muna sa mga kalayko natin diyan. Isang magandang hapon po sa inyong lahat, mga kapwa kalayko. At isang malaking karangalan po na mapabilang sa programa nyo ngayong hapon. Ako po'y taga Maynila. Yan, under po siya ng Tubong Archdiocese Maynila. of Manila. Yan. At siya po ay yan, mamaya natin sila i-introduce talaga. Magbibigay More po full details. Yes, mamaya. May suspense. Yes, at yung isa naman na nasa Hawaii. Magpakilala ko muna. Brother Edwin, Daddy Bro. Magandang hapon po sa inyong lahat. No? Ako po si Daddy Bro, Edwin Zambales po.
no, also known aka as Daddy Bro. Minsan ang tawag kasi sa akin, Tito Bro, Daddy Bro, no, ayan yung mga ganyan. Wag lang lolo. Yan. No, wala pa ako apo. Ayan, so Ayun. Magandang hapon and thank you very much po for this privilege na mapasama dito sa hapong ito. yun. So para po sa kaalaman ng lahat, no, si Sir Reggie ay nasa Maynila ngayon, specifically. Tapos ang ating isa naman na nasa Hawaii ay nasa Laguna talaga siya. So, yan. Sa Laguna po siya. So dyan lang sa San Pedro. Anyway, para naman maimbitahan natin ang mga kalaiko natin. Sige po. Karempong Bisang Makiabe at kay Katamong Kwentuhan sa mga gustong sumali sa ating kwentuhan, yung mga may mga greetings at may gusto kayong iparating sa amin. Sana po sabihin nyo po yung saan po